So guys, time check 6:40 AM. 6:40 na ng umaga at yun, kitang-kita pa rin na papalibutan pa rin kami ng pag dito, no? Ewan ko lang nakikita dito sa camera, pero dito banda sa may una-unahan kita nyo sobrang ganda ng pag. Tara. I've been feeling so. Yo! What's up guys? Kamusta kayo dyan? Ako nga pala si Jake, nagbabalik. Ngayong araw to ay gagawa tayo ng panibagong video. At ang video ang gagawin natin ay tara, magja-jogging tayo! Pagod. Ha? Ano yun? Ulol? Karera ko wala. Yo guys, grabe, solid sa pag-jogging. Sobrang tagal ko na hindi nakapag-jogging eh. Hindi na kami ng kasama natin eh. Ha? Hindi na tayo kasama natin. Actually, iniwan na talaga kami ng kasama namin. Mga batak naman kasi yun. Kasi kailangan mo na exercise eh. Ako, since nung nag-pandemic, since nung nag-COVID, hindi na ako nakapag-workout. And nakapag-jogging, ito, nakapag-basketball. Hindi na pa mag-jogging dito. Kaya ang laki ng tinaba ako. Pero dito, sa Tagaytay, solid kasi. Ang lamig ng malamig. Tapos yun, ang ganda ng ano, ang ganda ng mga views. Yo guys, time check 6:40 AM. 6:40 na ng umaga at yun, kitang-kita pa rin na papalibutan pa rin kami ng pag dito, no? Ewan ko lang nakikita dito sa camera, pero dito banda sa may una-unahan kita nyo sobrang ganda ng pag. Tara. Yan o, gagi, yan o. Yan o. Yo, sobrang angas, men. Sobrang lamig. Ano oras na ba? Ano oras na? Lamig na sa akin. Sobrang lamig na sa akin. 6:44 na. 6:44 pa lang. Sobrang dilim na. Ayan o. Ayan o. Yan dyan. Dyan po kami. Dyan po kami nagja-jogging ngayon. Saan? Parang ito natin sakyan. Kanto pala dito! Sana all! Uy, game. Uy, tayo nyo ako! Diyan ako dito. Ayan. Gagi. Sobrang dilim. Ayan o. Yun guys. Sobrang dilim. Ayan o. Solid ba?
Paano malambot? Solid, men. Saan kaya na ganito? Yung gigising ka tapos ganito. Ganito yung ano. Twin legs tayo. Ito mga chick boy talaga. Ito ko gaya sa inyo. Hindi ako chick boy. O tara na, may chicks boy. So ayun o. Sa labas na tayo. Dito na pala tayo eh. Dulo na pala tayo eh. So ito na yung dulo ng kalsada na pinagjajagingan namin ngayon. Pupunta kami ngayon sa ano. Bakit may fog? Nawawala na eh. Medyo nawawala na yung pag kasi Araw na kasi. lumalabas na yung araw. Ayan. Buwan ang wala. Ay hindi, oo. Buwan yan, Doon baliw. pa lang yun. Doon pa lang yun. Baliw, hindi naman nandito. Baliw. Baliw. Hindi pa ganyan kataas yung araw eh. Magap eh. Buwan nga yan. Ayan. Ano yan? Buwan nga yan kasi anong oras pa lang oh. May Buwan. kataas yung araw na ganyan kataas. Tama. Nasa baba pa lang. Ganun ba yun? Tama ba yun, maestro? May sunrise ka. Tayo tinatawag ito. Okay, sunrise. So pag nasa taas na yung ano, yung sun, hindi na sunrise tawag doon. Hindi na. Ano tawag doon? Ba't sabi nito ni ni Boss Idol? Pag yan, araw. Araw na daw yan. O, basta ano? Kung araw hindi mo makikita ng ganyang kabilog yan. Hindi ko nga matitigan Kahit eh. sa mata eh. Talagang Ay, kanina. malapit talaga tong ano natin eh. Kaya sa mata. Lodi natin ito eh. Siya sabi mo, akala ko ba araw yan? Akala ko ba buwan yan? Buo mo talaga. Ano yan? Buo mo talaga yun. Bandaw. Yan. Bandaw. Ganyan tama. Oras pa lang oh. Yan. Diyan yung ano, taal. Di pa masyadong kita kasi may mapag pa eh. Uy, ano yun? Akala ko ba magja-jogging tayo? Bakit nasa palasan na tayo? Ha? Diet? Napagod kayo? Hindi. Hindi yata pagod kami kasi nandito na kami sa palasan. Sa'yo ko na pala kami. Lahat po yun. Asan yung buwan? Si Boy Buwan. Boy ban ka talaga. Boy, ano daw boy? Ano daw yun? Buwan. Sa English ay moon. Ano? Kung sa Bisaya ay isa. Makapagtawanan ako eh. Patay ka po siya. Ikaw na. Content lang po yung bot kanina. Content lang ba yun? Suga ko. Ang bigat siya dyan. Parang nawala kayo pa ako. Parang nag-e-expand. Bali wala yung dinaging natin kanina boy. Wala nga eh. Sublo pa nga, nakadalawang race pa nga eh. Akataan sa crane. Alam niya ba yung crane? Ano boys? Ha? Natutunan ko to kay Gio. Ayan. Alam mo yung crane. Yan yung crane. Shoutout sa'yo, Beats. Marami ako natutunan.
mo. Literally pagkataka niya eh. Ay guys, mag-jogging na rin kayo dito. Talk shit naman si Loloy. Sabi mo si Loloy. Si Loloy. Tara! Si Loloy. Shoutout sa'yo, talk shit ka. Sayo mo, sasama ka, pati si Warren. So yun, pauwi na kami. Medyo maingay na sa tricycle kami. Mahina mga kasama namin. May kapagod. Bilis sa kabagod. Hanggang mamatay yung mga yan. So that's it guys. I hope you enjoyed this video and please like, share, subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell. Lagi kayong updated sa mga i-upload ng videos. Biggie, salamat na! Down, yeah. I've been feeling so